Ano ang rated SPG top secret mo? Nahawakan ko po ang matamlay na talong. Chat kami, sabi niya pwede ba daw siya mag-sleep over dito po sa bahay. Sabi ko okay naman, pwede. Sabi ko basta may alak, may balak. Sabi ko sa kanya. Na-feel ko na yung isa niyang kamay nasa ulo ko na hanggang humarap na din po ako sa kanya tapos bigla na lang siyang humawak sa bewang. Kung pinasok niya sa tahong yung talong, hindi ko siya na-feel na matigas. Tamlay po ang talong. Sa bawat yapos, sa bawat yakap, sa bawat dampi ng mga labi mo sa akin, ikaw ang nagiging dahilan kung bakit umiinit ang aking katawan. Yan ang mga linyahan ng taong loyal na katulad nating lahat. Mga taong loyal na handang umibig ng isang tao lamang. O isang babae o lalaki lamang. Mga kabisyo, ngayong araw nito, ito ang araw na pwede ka magbahagi ng pinaka-rated SPG, top secret mo. Kung meron kang saloobin o kwento na tinatago na rated SPG, handa kaming makinig para sa'yo. Bukas ang aming linya mamaya, pero bago ang lahat. Halika na muna sa Rocky Secret Files Rated SPG. Pakinggan na po natin ang patikim ng Rated SPG Secret Files. Sumakay ako ng airplane, pero bakit ganon? Mga kabisyo, sumakay daw ng eroplano ang ating letter sender, pero may patanong siya sa kanyang kwento. Ano kaya yung sinasabi niyang bakit ganon? Ano kaya ang nangyari sa kanya sa binahagi niyang kwento? Ano kaya ang rated SPG niya ngayong Friday na ito? Meron bang milagro na nangyari sa kanya sa eroplano? Meron bang kakaibang magandang kwento? Nakahuhumalingan nating lahat ang nangyari sa letter sender natin habang nasa eroplano. Maganda ba yung ganun? Kadalasan naririnig ko lang na kwento mga kabisyo. Kotse, jeep, truck, di ba? May mga nangyaring milagro sa ganung sasakyan. Pero para sa eroplano, parang ang kipot naman ng CR. Parang ang hirap naman gumawa ng milagro doon. Pero kung naka-business class ka naman, di ba? Pwede. Kamay-kamay. Kamay kayo kumain nung pagkain na inahahain sa inyo kaya magto-toast kayo ng wine. Di ba? Sarap nyo ng sweet. Kaya mga kabisyo, alamin natin kung ano ba ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Sa aking pagbabalik, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files.